Ita alawas adda dagiti maidasar at aroon may basar iti pamati ti tunggal maysa. Adda dagiti agidasar iti nateng, adamat dagiti mangisagana laangan iti ikan apag sasangwan ti pamilya. Bayat nga damat latta ti mangipauneg iti karne. Tapno mga ipaay iti kanayunan nga update iti presyo, supply, ken demand dagiti kangrunan taroon iti Semana Santa. Ken dadumapay agagatangan iti merkado publiko. Ada iti Baguio City Public Market ni Bridget Marcasi Panguspian. Bridget, kumusta ti presyo dagiti kangrunaan at taraon dita? Jorton, ala na obserbaran iti panagbaliw no ada iti panagngato ken panagbaba kadagiti nagduduma nga kita iti produkto iti merkado publiko iti syudad kas iti ikan, karne, nateng ken prutas. Ngem kagidan iti Semana Santa ada iti palagip ti City Health Services Office seknan iti panang kita kadagiti wenno panagbalin nga naridam kadagiti taraon nga maidasar wenno maisagana para ita nga Holy Week. Agpalpalagip ti City Health Services Office iti panagbalin lata a responsible iti food consumption. Sigon iti CHSO, nupay saan ang maliklikan ang maadaan iti reunion ken gatherings iti panawon ti panagman naman nasken lata nga agbalin a naridam kadagiti taraon ken mainom ang maipauneg pakairamanan ti pannakaisagana dagitoy. Nailawlawag ano saan nga umno ti pannakaisagana dagitoy ket posible ang mangitunda iti napartak apan nakadadael nga agresulta iti panagsakit ti tiyan dagiti mangana. This is also a season where we see rise in our food and waterborne diseases because of perhaps improper storage, improper handling, inappropriate preparation of foods, that is being served in the food establishment. So we want our citizens and visitors to focus on their spiritual observance without the interruption of preventable illnesses. Okay? Irekomendar dati panangan lata kadagiti nasusustansya at taraon kas kadagiti fresh nga ikan nateng wenno prutas. Naingat a palagip dati umno apan nakaidulin pannakaikarga ti kalub dagiti taraon ken dagos a panangan kadagiti nalaka a madadael at taraon. Importante po na alam po natin mag-store. Kung hindi po natin kakainin, better chill it or better put it in the ref to keep the temperature cool. And if not, then we have to consume it within the 2 hours period para hindi po mag-accumulate ang bacteria. Iti baet ti dayta, in panamnama ti CHSO ti panagtali na eddang alerto tapno mangipaay iti assistance inton Holy Week kagadagiti agkasapulan. Nadakamat nga dagiti personnels ti opisina nga agwanawan kadagiti panganan iti syudad tapno mangipalagip iti umno a panangiserbi iti taraon ken maipasigurado a sumursurot iti health ken sanitations. Nakalukat met lang amin a district health centers. Jorton na ala kagidan garod iti Semana Santa dito'y garod Baguio City Public Market makita wano maobserbaran lata iti adu nga supply iti ikan ken kagidan iti dayta ikan ti maysa kadagiti kangrunaan nga maidasdasar tunggal Semana Santa. Isu nga ita nga gundaway ket makadwa tayo iti linya live ni Market Superintendent uno Market Supervisor 3 Sobido Lipaod taamun tayo man kumustaan tayo ken kuanan no dagiti supply kas kas ano iti taray ti presyo iti nasao nga produkto. Umuna iti amin sir na imbag nga malamok ket kastamutan sir kumusta ang monitoring natin ngayon iti daytoy supply iti ikan wenno lamas iti public market. Okay lang sir. Good afternoon kasamang Bridget ti supply time mo diti loob ti Baguio City Public Market. Base po sa monitoring ng tanggapan namin, tuloy-tuloy po ang pagdating ng supply ng mga fish at iba pang products dito sa loob ng palengke. Oo. Yes sir. Sir, no ada no tuloy-tuloy lata iti supply, kumusta met iti presyo? Ada ba iti nagbaliwan na sir? Base po sa latest monitoring namin dated March 28, 2026, wala pong significant na increase, bale adati tumaas ng konti pero mayroon ding bumaba ng kaunti. Mga 10 pesos ganon ang difference niya.
Yes, sir. Pero base sa listahan natin, sir, magkano na nga ba? Sa manuon ba ti per kilo tata iti tunggal produkto ti ikan, sir? The latest monitoring namin is the presyo ti galunggong is nagre-range ng 250 to 280. Sa tilapia naman po, nagre-range po ng 150 to 170. Yun po yung mga nakalap namin mga presyo. Sa bangus naman po, medyo bumaba from 250, nagiging 190 pong latest monitoring namin, ma'am. Yes, sir. With that, sir, sabi nga natin, si Mana Santa, kang runaan nga idas-dasarda dagiti fish products niya. Naobserbaran tayo ba, sir, no kumusta mo't iti demand tata? Okay, sa ngayon, hantay pa nga makikita nga iti panagkailangan ti tattao. But of course, as expected naman, in times of Simana Santa, talagang dadami talaga ang mga ngailangan, mamamalengke ng mga fish products natin. So expected po yan this week na. Yun po. Yes, sir. Pero sir, syempre, inaasahan natin ang pagdagsa ng mga market goers dito nga sa public market, kagitan iti Holy Week. Sir, how do we ensure or paano natin nasisiguro na tama yung mga pagtimbang natin, yung quality ng mga binibenta naman dito sa public market, sir? Okay, sa welfare naman ng ating mga consumers, ganito po yan. May mga meat and fish task force tayo na umiikot dyan at tuloy-tuloy po yung pag-inspect nila, lalong-lalo to ensure na itong mga products natin na binibenta sa loob ng city market ng Baguio are fit for human consumption. Ganon din po yung reconstitution ni Mayor natin, Sir Benji Magalong, ng Local Price Coordinating Council natin noong March 9, 2026 na kasabay po noon meron tayong online consumer price monitoring platform na finorm ng DICT na pwede silang platform na pwede silang i-report yung mga violations na kung mayroon mang mga violators in terms mga timbangan, mga ganon, o kulang ng sukli o mga related po sa mga ganon. At yung tanggapan din naman po ng opisina namin, tuloy-tuloy din po sa pag-iikot, lalong-lalo na't alam natin na inaasahang maraming papasyal at pamamalengke sa city public market natin. Yes, sir. With that, sir, ipasa ko yung linya natin sa ating mga anchors para sa mga karagdagan pang katanungan po. Okay? Magandang hapon sa iyo, Sir Lipaod. Si Jorton Campana po ito. Sir, kumusta naman po ang presyo at supply ng mga iba't ibang gulay dyan sa ating merkado publiko? Tumaas, bumaba at gaano po karami ngayon ang mga market goers natin na bumibili na po ng mga iba't ibang gulay natin, Sir Lipaod? Okay, no. So, sir, bale, yung sa supply naman po natin ng vegetables, specifically sa mga lowland vegetables, okay naman po, tuloy-tuloy naman po, okay naman po yung pagdating ng supply. But doon sa presyo naman po natin sa mga lowland vegetables, wala po tayong nakita na pagbabago. Nagpa-fluctuate lang siya, pero most products naman natin like ampalaya leaves, eggplant, tsaka mga squash, wala naman siya ng masyadong galawan ng presyo, kundi stable lang siya. Ang nakita natin sa mga highland vegetables, yun po yung bahagyang bumaba yung mga presyo nila. Yun po yung parang base po sa monitoring namin, yun po yung naobserbahan namin, Sir Jerto. Maliban naman po, sir, sa mga gulay natin, isa po sa mga na-monitor po ninyo nung nakaraang linggo ay tungkol naman sa presyo at supply ng bigas. Ano rin po ang status ngayon ng mga ng iba't ibang bigas natin, kasi may nagtatanong kung may limitasyon ba sa bibilhing bigas ng mga consumers natin na nagpupunta dyan sa ating merkado publiko, sir? Okay. Base po sa monitoring namin, wala naman pong ganon na nililimit yung kukuning bigas. Wala naman po na-monitor na ginagawang ganon ng mga kasamahan nating nagtitinda ng bigas. At saka sa presyo naman po, sa monitoring parang stable lang siya. Pareho lang yung presyo nung nakarang monitoring namin. May slight difference lang, mga 1 peso
2 pesos lang pero hindi siya significant compared sa ibang mga kwan natin, produkto natin. Sir. Sir Lipaod, si Ala Sungduan po to. Kumusta naman po ang presyo ng karne tulad po ng manok, baboy at baka dyan po sa merkado publiko po natin? Sa presyo naman po ng mga poultry products natin, specifically sa may poultry products natin, sa may pork, may slight increase po siya from 320, nagiging 330 na po siya sa may mga difference of 10 to 20 pesos, more particularly sa mga pork meat. Sa kwan naman po sa boilers at saka kalas natin, sa poultry products natin, may variations po siya pero hindi naman siya gaanong kalaki. Nasa 10 to 10 pesos lang siya. Yun po ang mga kwan natin, nakanap nating mga presyo po ng mga livestock at mga poultry products natin, ma'am. Sir, ano po ang dahilan ng pagbabago po ng presyo ng ating mga livestock at poultry products? Ano daw po yung factor ng changes ng prices? Okay, siguro ang nakikita natin sa slight increase ng mga products natin sa poultry at sa livestock, siguro ito na yung effect ng transportation cost. Alam naman natin na hindi naman na natin kaya ng city na supply ng mga pork specifically. Karamihan kasi ng mga pork natin nanggagaling naman sa binibiyahe from the lowland. So yun siguro ang pwede nating i-attribute na factor na naka-apekto doon sa slight increase lang naman ng mga pork products natin. Sir, kumusta naman po ang supply ng ating mga karne? Ito ba'y sapat hanggang sa mga susunod na buwan? Sa supply naman po, wala naman po tayong na-monitor o na kakulangan sa mga susunod. Sufficient po yung pagdating ng mga karne at mga poultry products. So inaasahan po natin na tuloy-tuloy po yung pagdating at supply ng mga produkto natin sa loob ng merkado ng Baguio City. Panghuli na lamang po, sir, sa inyo pong obserbasyon, marami na po bang pumupunta dyan sa ating merkado publiko para po mamili ng mga pangunahing bilihin? Ma'am, sa ngayon po, wala naman po natin ina-observe na masyadong madami na dumarating sa ating palengke. Pero as expected naman po, year in year naman yun talaga na ini-expect na ganitong panahon. Maraming namamasyal na sa public market natin in times like this kasi alam natin na ito yung time ng mga tao na mamasyal. But as we expected sa mga news naman, nakikita naman natin sa mga news na ang tourist arrivals natin is mas mababa or konti compared sa mga nakaraang mga araw. So expected na siguro hindi kagaya nung nakaraang taon yung dating ng mga pupunta dito sa city public market natin sa Baguio. Ayan, with that sir, maraming salamat sa oras na binigay niyo po sa PTV Cordillera po. So, Jordan ala kas itinadakamat niya Sir Lipaod adagarod iti panagbaba adamot iti ngimato nga kunatayon presyo dagiti garod nagduduma a produkto agricultural products to be particular iti paylang Baguio City Public Market nang runa paylaeng iti karne ket tirason iti daytoy ngimato nga transportation cost kadagitoy nga klase iti produkto. Kagidan iti dayta ket nay panamnama iti umdas nga supply kadagiti ikan kastamutan kadagiti nateng ket palagip garod iti City Health Services Office no pay han nga maliklikan iti panagsagana ita nga rod nga Semana Santa ket daytoy iti itong kunatayon nga balin na tanga na ridam kadagiti garod taron nga idasar ita nga Holy Week. So dagitaman dagiti kaudyan nga update manipod iti Baguio City Public Market Bridget Marcasi Pangosvian para iti Pambansang TV. Iti Baro a Pilipinas.